Welcome back mga guys mga chaps. So yes, you break it down you. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa Unay Beach. Dito po yan sa Lawang, Northern Samar. At ayan mga guys, nandito kami ngayon for today's video. At ayan yung aking bibi ko, naglalakad kasama yung aking mama kong. At ayan mga guys, nandito po kami ngayon kasama po yung pamilya ng asawa ng aking kapatid. Ayan, ito po yung mga cottages na inupahan nila. At syempre guys, ayan po sa harapan yung dagat ng Unay Beach. Ang sarap-sarap po dito magtambay guys. Ayan, may duyan pa dito. At syempre, ayan, ito po yung cottage dito guys. Andito po yung mga pagkain ng na-bring nila. Actually, naimbita lang kami dito kaya napunta kami dito mga guys. At manginginain kami dito for today's video. At ayan mga guys, napakalawak po at napakarami po dito ng mga tao ngayon dito sa Unay Beach. At talaga namang halatang bakasyon na bakasyon po ngayon dahil punong-puno po palagi ng tao dito araw-araw po. Ayan o, ang dami-daming nagtatampisaw, mayroon doong mga naglangoy-langoy, mayroon doong mga naglakad-lakad for today's video. Pati na rin po kami, nandito po kami, makikitampisaw din kami dito. Ayan mga guys, so ito po yung kabuuan ng Unay Beach. At ito, ang ganda ng cottage na yan guys. Sayang nga lang, hindi natin yan na pasukan dahil mahal ang upa dyan. Baka naman sa may-ari for today's video. Ayan, sa mga bago pa lamang po sa aking channel, dito pang inyong nag-iisang maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. Yes. Ayan mga guys, yung aking bibi kong si Bibi Evie ay manghang-mangha sa ganda ng Unay Beach. Ayan, doon sa ating mga kababayan, mga Nortihano, doon po sa mga nagbabalak po na pumasyal po dito. Ayan, madaling hanapin lamang po, sakay lamang po kayo padating po ninyo ng Lawang Pier, sakay lamang po kayo ng tricycle papunta po dito sa Unay Beach. Magpahatid po kayo at talaga namang ma-enjoy po ninyo yung kabuuan ng Unay Beach. Ayan guys. So araw-araw po ganito po yung tanawin dito. Maraming mga bakasyonista po, maraming mga turista po ang napupuntahan at mga lokal po na mga taga rito po, sa residente po ng Lawang, ng bayan ng Lawang, Northern Samar ang napupuntahan po dito dahil talaga pong ma-enjoy po dito, masaya, maraming tao nagkakantahan, nagtutugtugan at syempre mga naglalaro dito, mga nagtatampisaw, naliligo. Kaya naman mga guys, iniimbitahan ko po kayong pasyalan ninyo ang napakaganda na Unay Beach. Dito po yan sa Barangay Doña Luisa, dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Madaling hanapin, madaling puntahan. Maraming mga cottages, may mga lodging house po, may mga nagtitinda po ng mga pagkain at inumin at talaga naman pong pwede po kayo ditong mag-party. Ayan, ayain nyo na po ang inyong mga pamilya, kaibigan at pupunta na po, pasyal na po kayo dito sa aming ipinagmamalaking Unay Beach. At talaga namang sinisiguro ko pong mai-enjoy po ninyo ang inyong bakasyon o pagpasyal dito sa amin. Ayan, thank you so much po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang maestro Waray. Hanggang sa muli, thank you so much. Yes, yo. Bye.